Personal na iniabot ni Pangulong Rodrigo Duterte ang ayuda sa mga negosyanteng naperwisyo ng avian influenza sa San Luis, Jaén at San Isidro sa Nueva Ecija. Sumalo rin sa Budol Fight ang Pangulo at kumain ng all-chicken menu para ipakitang ligtas at walang dapat ipangamba sa pagkain ng manok. Nartong report ni Rainiel Pawid. May tuturing nang malaking tulong ang pangakong ayuda ng pamahalaan para sa mga naapektuhan ng avian influenza sa Pampanga at Nueva Ecija. Pero mas abot kamay na ng mga naperwisyong poultry growers ang unang hakbang para makabawi sa pagkalugi. Personal na iniabot ni Pangulong Rodrigo Duterte ang indemnity o pondo para sa kada ulo ng mga manok, bibe, itik at pugo na pinatay sa isinagawang culling operations. Mahigit 20 milyong piso ang ibinigay sa mga negosyanteng naapektuhan ng virus sa bayan ng San Luis. Mahigit 5 milyong piso naman ang ibinigay sa mga namumuhunan sa San Isidro, Nueva Ecija at nasa 300,000 pesos ang ibinayad sa mga napinsalang puguan sa Jaén, Nueva Ecija. At para hindi na maulit pa ang insidente, pinababantayan ng Pangulo ang mga poultry sa bansa. It is a continuous surveillance, vigilance for the early signs of contamination. Pinatunayan din ng Pangulo na walang dapat ipangamba sa pagkain ng poultry products mula sa Pampanga at Nueva Ecija. I came here just to eat the chicken and the eggs and the balots to assure the public na hindi ho delikado. Sa huli ay minamadali na rin ng Kagawaran ng Agrikultura ang loan program para sa mga poultry workers na naapektuhan ng avian flu virus. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.